Bomb threat naman na iniulat sa isang paaralan sa Binalonan, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nakatanggap umano ng bomb threat ang isang paaralan sa Binalonan, Pangasinan noong October 10, 2025, dakong alas 11:30 ng umaga. Batay sa paunang investigasyon, iniulat ng isang empleyado ng paaralan sa mga otoridad na nakatanggap sila ng nakababahalang mensahe mula sa isang Facebook dummy account. Ayon sa mensahe, mayroon umanong 10 bomba na itinanim sa loob ng campus na maaaring sumabog anumang oras. Binanggit din sa mensahe ang mga posibleng lokasyon ng umano'y mga bomba at nagbabala na wala raw makakaligtas. Agad ipinaalam ang insidente sa mga kinauukulan upang maasiguro ang kaligtasan ng mga estudyante at kawani ng paaralan. Sa kasalukuyan, patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pinagmulan at kredibilidad ng naturang banta. Ayon sa pulisya, ito ang unang pagkakataon na nakatanggap ng bomb threat ang nasabing paaralan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.